Siya na! So ayan mga kadiskarte, nandito kami ngayon sa bukid para maggawa ng bakod. Fly. Ha? Jangan mau lah, gilo, tuya mo. Yan. Ah, ano to yan? Dagang napalagpag dyan. Ha? Dagang napalagpag. Palagpag. Yan, hindi ko tuloy eh. Ha? Sige, tayo mo yan. Sayang. Hindi tayo slice. Sakay. Tala ba? Ah. Sige, maputok ka. Kamali. Diyan mo ipasok ka. Mamalaya may pasok kita. Ay, mo lang pa. Mamatikas katay. Hindi, ini. Sige, kabit tani ay. Ah, takar mo di manatan. Katunduman wala pito dyan, ito pinaga. Talenti, di man dumamanahin talaga. Paano kung mungkin? Hindi siya dyan. Ah. Sige, temporary labat tanong sa tayo. Hmm. Tangay ay alagarin eh. Nagagamit yung dalang ko kasi nagagamit. Parang karga ikinyo eh. Ay, wala may mumurang. Watan? Nakulubong ito. Kasi Hindi ko ninaplag ni. ay saya nalagyan na namin oran na oran. Masih lah. Ispiran ko ya. Kukurong dran siya. Yan. Nakulubong. Salah kabahan.
Ito mga idol oh. Ang dami natin nakuha. Isang bag. So ayan, good morning mga kadiskarte. So unang araw namin ngayon dito sa bukid oh. Magbabakod kami. Sana matapos na ito mamaya. Gagat na nakal di mo na eh. Gagat di mo tagoy. Gagat di mo tapo. Yung kutan. Bigyan eh. Sa karmoto. Eh. Siguro patanda. Gagat na. Iwan. Pero kaya paano daw tumba-tumba?